Hello po, good day po sa lahat. Especially po sa mga nanonood sa akin sa aking channel at sumusubaybay. Good day po. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. And then be safe po always tayo, guys. Um, Balik naman po tayo ngayon sa ating discussion po, guys, tungkol po sa aking waiting po na combination na inaabangan. Yung 7-0 pair po, yun kasi yung hot sa akin eh. Para sa akin yun yung best ko na kombi. Hindi tayo nagbibigay dito ng alanganin kung lumabas man na hindi yun kung lumabas man yung inaabangan nating guide pero hindi tumama yung numero, at least malapit po sa panalo. Yun po yung gusto natin na ipalabas po. Ito po. Yung waiting po natin is 7-0 pair. Tama po ba? 7-0 pair. 7 7-0. 7-0. Ayan. Pero bago po muna yan, guys, ay advertise po muna tayo, then balik tayo, guys. Ready na ba kayo, guys, sa ating diskusyon, or naka-prepare na ba kayo sa ating combination na hot combination po para sa akin, at sa tingin ko po ay magiging isa sa mga resulta na darating. Kaya swerte-swerte lang po, guys. Huwag niyo pong iasa ang lahat. Yung tiwala niyo sa akin huwag niyo pong isagad, kasi minsan po ay hindi rin naman tumatama yung mga ibinibigay ko. May pagkakataon lang talaga na nalalaman ko kung ang numero po ay garantisado po ba o hindi. Ganun. And then yung mga followers ko po na nagsubaybay sa akin, mga nakakilala sa akin, alam nila na mayroon talagang panahon na hindi po tatama, pero slide po, ganun po yung mga nangyayari. Kaya ito po yung mga, pero ganito, ito po yung pattern niya, discuss ko po yung pattern niya, tapos may mga consequences kasi pag nanood ka nito tapos hindi mo ano yun, hindi mo tinapos yung video, para ka na ring nagtaya tapos
parang walang hindi sigurado. Kasi dapat manood ka, pakinggan mo yung mga sinasabi ko para maintindihan mo. Kasi mahirap kasi. Mahirap kasi tulad ko sa akin. Kahit nga ako yung nakakita ng mga number dito sa guides ko, inaalala ko pa rin yung mga basic rules na tinatandaan ko po para po manalo or para po matayaan ko po yung number na hot combination po. Ganon. Hindi naman po kasi na ganun, pag nakita na lang number, yun na. Tapos nung dati po sabi ko manood kayo para manalo kayo, hindi sila nanood eh. Yung mga nakapanood nanalo, pero yung hindi nanood, nakatingin lang, tumingin lang ng combination, hindi talaga nanalo. Kasi may mga discussion dito na hindi natin sinusulat eh. Yung combination lang, pero yung explanation po ng combination hindi po nakasulat, sinasabi ko lang. Kaya pakatandaan na rin po para may malaki tayong chance na manalo po. Ito po yung pairing 7-0. Meron po kasi akong guide. Yung guide po nito is ganito po yan eh. 7-0 7 ano ba yung guide natin? Ganito na lang. Yung guide natin, ganito yung guide eh. Guide. Yung guide kasi 070. Yan. Ito yung guide. Huwag nyo po itong tayaan. Pag lumabas po ito, talo tayo. Yun yung isa nating tatandaan na pag lumabas ito, talo tayo. Iwan natin yung combination na ibinigay ko sa inyo. Kasi ito po yung guide. Ang mangyayari po sa guide, slide lang natin ito ng isa. It's either -1 or +1. Ganun. Yung combination nito na mabubuo, pag inubos mo lang lahat ng 3 digit na yan, yung mabubuo dyan is, pag yung 7, yung inad mo ng +1, ang mabubuo nito is -1, 060. Or kung +1, 080. Yan, di ba? Kung i-minus naman natin yung 0, ang napakaganda nito kasi double eh. So, 2 digit lang yung pwede nating i-+1 or -1. So, basic lang ito. Itong 0, pag i-minus mo ng 1, 9 yan eh. So, 970 or kung +1, 170, di ba? Ayan. Yan yung mga possible na mabubuo sa apat na sa guides, di ba? And then explanation. Katanungan nito po is, Sir Lab, saan po nanggaling yung 070? Yan. Yan yung katanungan eh. Sagot ko, itong 070, kinuha ko na po yan sa, nabuo yan sa pamamagitan ng big, small, odd, even. Meron po akong isa pong ginagamit na yung tinatawag na counting pattern. Meron pa pong isa yung tinatawag na vertical pattern, ganun. Meron din pong horizontal pattern. Dumaan na po yan, tapos yun po yung nabuong digit. Tapos ginawa po nating guide para idaan na naman natin sa +1, -1. Ayun. Yun yung mga pinagdadaanan ng numero para makakuha lang tayo ng pattern. Ayun. Ito. May po, panalo po tayo ngayon. Nako. Merong langgam dumadaan sa guide natin. Ito.
Yun na po yung apat na posibleng maging slide sa guide natin. And then susunod po, kinuha ko po kung ano po yung posibleng magiging best pair po nila. Yung best pair po nila sa pagbasa ko po 7-0 eh. Yung 7-0 may counterpart siya na 0-0. Yan. Pag lumabas si 0-0, X po si 7-0. Ayun. Lumabas nung last day po yung 708-087, ganun ba yun? Nakalimutan ko yung plastada, hindi kasi ako tumitingin sa mga nasa listahan lang po ng results ko eh. And then nandito pala yun. Basta ganun. Hindi po tumama sa 070 na guide natin. Kasi -2 siya, hindi siya ibang guide yun. So possibly nalalabas po tong number natin. Ito, pag lumabas yung iwan natin si 70 pair na combi natin, pag lumabas yung ano ba yun, si 060 or si 080, di ba? Pag lumabas yan, iwan natin yung combination natin sa 70 na pairing. Ayun. And then yun po yung pakakatandaan natin ha, pag lumabas ito. Pero pag sa computation nyo po, kuha nyo po yung mga magagaling na nanonood sa atin, na sumusubaybay sa ating channel, yung mga galing, yung mga sariling diskarte, mga may sariling computation, mga angles, ganun. Pag nakuha nyo yung 00, kunin nyo to, kasi malaki yung chance na dito kukuha, kasi pasok sa guide natin. Itong guide natin, naghihintay na lang to na mahulog, pero pag hulog nito, pag bagsak nito, slide na lang isa. Yun yung mangyayari sa kanya. And then pero para sa akin ito yung counterpart niya. Yun nga yung sabi ko, pag makuha nyo sa 700, yun yung tayaan nyo. Pero para sa akin, best 7-0 kasi yung best eh. Yung best natin is dalawa. Bigay lang tayo ng dalawang combination, guys. Wag na nating dagdagan pa kasi baka bumaliktad. At least nakarambol tayo, 2 digit lang. Yun. Yung iba kasi nakita ko, natawa ako kasi 10 yung binigay ng combination, all draw. Tapos tumama yung isa, rumble, nag-congrats pa. Ang hirap naman. Tama talaga. Congrats din naman, pero ang dami kasi. Wala, mauubusan tayo ng punan diyan kapag araw-araw eh. 12 combination, may maintain, tapos nagbibigay ng combination isang araw, ang dami. Tapos 3 draw, ipaparambol pa. Pag tama, rumble pa. 'Di ba? Parang lugi tayo sa sa computation po pag ganyan. So ito po atin, hindi na po muna tayo mag-change ng combination. Hintayin po natin na lumabas ito, tapos isusunod natin yung 9-2 na pairing. Sa tingin ko po, pasok din yung combination natin dun. Pero ito muna kasi sa tingin ko, ito po yung unang lalabas. Ayan. Ito yung best ko po. Lagyan nyo po ng kung ano po yung best target nyo po. Basta sa akin, magdepensa talaga kayo ng rumble po. Kasi baka bumaliktad. Malaki po yung chance na magbabaliktad. Teka lang po muna. Tingnan ko po muna yung best position niya po na pang target. Teka lang po muna.
ito po yung best target position po niya, pero hindi po ako sigurado na ito po yung target. Ito po yung target na combination niya, pero sigurado po ako sa combination. Ito po. 710 and then 079. Ayan, by LYADG. Yan. Ito po yung combination. Huwag po kalimutang i-rumble kasi malaki po yung chance na babaliktad yung combination sa tingin ko po. Ito lang po yung maibibigay natin na combination sa ngayon, at sa tingin ko po ay malaki yung chance na panalo natin. Pag napanood nyo po tong video, itong lahat ng video na to, sa tingin ko po ay mananalo kayo. Naiintindihan nyo po kung kailan po bitawan yung numero, tsaka naiintindihan nyo po kung kailan kung kailan hindi natatayaan yung combination natin, at kung possible ba yung 00, alam natin kung ano yung tatayaan natin. Ayan. Pero para sa akin, isinare ko po kung ano po yung best para sa akin, at doon lang po ako magfo-focus, kasi para sa akin yun po yung pinakamalakas na part ng combination ng digits kung saan siya pwedeng bababa. Ayan. And then kung meron po kayong kakilala, mga kaibigan, kapatid, mga relatives, mga kapitbahay, mga close friends, paki-share nyo po itong video na to sa mga mahilig sa larong ito. At sana po ay makatulong tayo, mag-guidean natin yung iba, na lalo na yung iba na nagfa-follow doon sa mga yung parang hindi trusted po. Hindi trusted na mga source, ganun. May iba bumibitaw, tumama, sa sunod wala na silang mapagkukunan kasi parang nasagap lang. Itong atin original po, nasa kumbaga yung punot dulo po ng source po nandito po sa atin. Yan. And thank you po sa lahat ng manonood. Sana po manalo tayo at samahan po natin ng dasal. And thank you so much po for watching, and abangan nyo po yung susunod episode guys, and congrats advance to all.